It's Mommy Arlie. Welcome to my YouTube channel. For today's video, samahan niyo ako mag-unboxing ng mga gamit uli ni Baby. Tapos, meron ding singit na gamit ni Papa. Magsuswimming kasi kami sa December 15. Mag-wedding anniversary na kasi kami ni Papa. Nag-usap kami na mag-swimming na lang kaysa maghanda sa bahay kasi nga 'di ba? Iwasan pa din namin yung maraming tao. Pero doon naman sa pupuntahan naming lugar, hindi naman siya kagaya ng ibang resort na crowded. No, medyo may pagka-private naman yung pupuntahan namin. Kaya okay lang na mag-swimming kami kasi hindi naman ganun katao. Pati malaki yung resort na yon na pupuntahan namin. Kaya safe naman at mahigpit naman sila pagdating sa mga protocol, no. Yan, at umorder ako ng ni Baby, ng gamit ni Baby sa Lazada kasi nga si Baby wala pa namang gamit pang swimming. First time niya nga makakagala kaya nakakatuwa kung bibilan ko siya ng gamit pang swimming niya. Kaya yon, in-orderan ko siya agad-agad sa Lazada. Kaya dumating naman na at kumpleto na. Kaya i-unboxing ko siya ngayon para malaban ko na din siya, yung susuotin niya at tingnan ko kung okay yung ibang in-order ko. Ayan, samahan niyo ako mag-unboxing. Ito, unahin natin itong rash guard niya. Ito ay 122. 99 lang siya plus shipping fee. 122 na siya. Tingnan natin kung maganda. Ano lang kasi ngayon, December 11. Meron pa akong 4 days para labhan at tingnan kung okay ba itong nabili ko. Ito siya. Random kasi siya, design. Kaya kung ano yung padala ni seller, yun na yun. Maganda naman. Pero syempre, dahil sa mura nga, huwag kang ma-expect na makapal yun, di ba? Okay naman siya, pang lang, swimming talaga. Saglit lang naman ito maggamit ni Baby. Yan. May partner na siya na short. Yan. Maganda naman. Ito yung una. Dalawa in-order ko sa kanya para may pangpalitan siya kung sakali. Yan. Ito yung unang pares. Tingnan natin yung isa pa. Dalawa yung in-order ko Ito naman ay 103. Mas mura siya. Yan. Wow. Night. Gray. Parehong gray. Favorite ni Papa niya, gray. Ayan. Pang 1-year-old kasi yung binili ko. Ayan. Kasi si Baby nga, kaka 1-year-old lang, no? December 6. Ayan. Eto. Nike siya, Nike. Mas makapal siya kaysa dun sa isa. Maganda naman. Ayan. Tapos, bukod doon, meron akong binili na slightly used na rash guard pang diretsuhan. Kasi meron tumingin ako ng mga ganito sa Lazada. Mahal. 200 plus, 300 plus. Hindi naman na siya, practical. Kung bibili ka ng ganon, tapos once lang naman masusuot, tapos syempre, di ka naman buwan-buwan magsuswimming. Di baka paglaki na uli ni Baby, masundan yung swimming namin. Kaya, eto, alam niyo ba kung magkano to? 50 pesos lang. Di ba? Maganda pa siya. Tapos, ano pa yung niya? Yung tela, makapal, compare doon. Pero maganda din naman yung mga yon. Coco niya ang tatak niya. Ayan, di ba? Maganda. 50 pesos lang to. Tapos, kanina, bumisita yung kapatid ni Papa niya. Yung bayo ko bumisita, saka yung asawa, saka yung anak. Meron silang binigay.
tiningnan ko lahat. Tapos, meron na pasingit na isang pang-swimming. May long sleeve na si baby. Oh, long sleeve naman to. Tapos, eto, yung short sleeve. Oh, diba? Tamang-tama. Terno talaga sila. Marami na siyang pampalita. Eto, bigay lang sa kanya. Tapos, tingnan din natin tong, binilang ko din siya ng yung neck floating si baby. Eto. Neck floater. Yung pabilog siya, nilalagay lang sa leeg. Nakita ko siya kung paano gamitin. Pag sa baby kasi, diba, magaan naman sila, lulutang pa yun sa tubig. Yung sa pupuntahan naman namin, meron naman kung gustong dagat, meron. O kaya kung swimming pool, meron din. Yan. Excited na nga kaming gamitin to sa kanya. Yan. Kulay green. Favorite naman to ni mama. Siyempre, para pareho, diba? Kay papa yung damit, kulay gray. Sa akin yung, kasi wala namang ibang color, hindi available yung blue. Kaysa naman, ibang color na kasi ang nandun, di ito na lang green. Gusto ko pa. Hanginan ko to mamaya. Ganda. Maliit lang. Pang lang talaga siya. Infant. Pang baby lang talaga. O, yan. Ganun siya. Nilalagay siya dito sa leeg. Diba? Pag nakahiga ang baby. O, ito. Meron siyang lock. O, yan. Tapos, igaganin niya sa leeg ni baby. Bibidyohan din namin siya pag ginamit niya to. Tapos, nakakatuwa kasi meron na siyang mga tunog. Lilibang si baby kasi may laruan na natunog. Yan. Bumili din ako nung, life jacket. Yung pang, naman sa kanya. Suot. Na floating ring. Yung floating ring. Parang hindi naman kasi siya safe sa baby kasi baka malaglag. Although hindi naman namin siya iiwan. Pero, pag baby, mukhang mas okay itong ring saka itong life jacket. Pero tingnan pa din namin kung okay nga talaga kapag ito yung mga ginamit kay baby. Gusto ko nga sana sa kanya, yung blue lang talaga lahat ng mga color nga, kagaya nga nung sabi ko ng nakaraan. Parang mga gamit ni baby, isang kulay lang. Kaso minsan kasi walang ganong kulay, kaya yung ibang kulay na lang na gusto ko ang napipili ko namin ni Papa. Yan, eto. Nakaano pa talaga siya eh. Bubble wrap. Yan. Pang lang din yung binili ko, pang baby. Kasi meron siyang size. Mga sizes siya. Small, medium, large. Yung medyo, pang bata siya pero medyo malaki-laki na yung iba. 17-inch. Wow, ang cute. Sakto talaga to kay baby. Oh. Maya hanginan ko, tingnan natin kung may butas. Ayan. Kasi meron siyang panghangin na yung pinapamplang. Eto siya, kulay blue. Maganda, mukhang kasyang-kasya siya kay baby. Ayan. Ito yung pangalawa niyang pang floating. Tapos, eto naman, in-orderan ko din si Papa niya. Siyempre, para meron din si Papa, kahit si Mama wala na. Ako kasi marami naman akong damit. Gahanap na lang ako dyan ng mga nakatago-tago ko. Kaya si Papa in-orderan ko. Eto. Size medium. Eto ay 390. Turn na. Wow! Mukhang maganda naman siya. Ayan! Sakto lang talaga kay Papa. Galing ko talaga manan siya ng sukat. Ayan! Ay! Parang medyo malaki tong damit. O hindi. Ayan. Sakto lang kay Papa. Medium size. Wala kasing baby na pang yung royal blue. Wala din naman. Blue din naman yung kay baby. May touch of blue. Kaya, terno din naman sila. Yan. Ito naman yung rash guard ni Papa. Tapos, binilhan ko din siya ng cap si Papa.
Si baby kasi, di ba, nung nakaraan na nag-unbox ako ng mga gamit niya, yung bigay. Meron binigay sa kanya na, na cup. Pwede niya na yung gamitin, yun na lang papagamit namin sa kanya. Wow! Simple lang to. Meron lang magamit si papa niya. Kasi, di ba, mainit. Order din ako ng cup, pero hindi pa nadating. Ganda. Ang kasya siya kay papa. Sakto lang. Sa akin nga din kasya. Kaso may ipit ako kaya hindi magkasya sa Maganda. Pareho silang khaki yung color. Na medyo kakulay din nung kay baby. Yan. Ito yung cup ni papa niya. Yun lang. Lahat ng in-order ko sa Lazada na gamit ni baby. Saka may gamit din ni papa. Tapos, hanginan ko na yung dalawang ring. At, yung floating niya, pang floating. Hanginan ko na. Few moments later. Ayan, nahanginan ko na. Ito na yung gagamitin ni baby. Diba? Saktong-sakto lang sa kanya. Ito yung light jacket. Tapos, ito yung neck ring. Floating. Diba? Ganito siya. Tapos, ito, may lock siya dito. Yan! Lalagay siya sa leeg ni baby. Para lumutang siya. Yan. Ito siya. Diba? Ang cute. Green and blue. Hi everyone! Meron pala ako nakakalimutan ng gamit ni baby. Kasi, na-stock pa namin to sa labas kasi nung umaga lang siya dumating. Shades to ni baby na in-order ko din. Diba? Ang ganda! Para complete si baby ng gamit, no? Yan, in-orderan ko siya ng shades. Diba? Ang ganda. Suot ko kay baby. Ito siya. Papa! Yan, suot natin siya kay baby. Tabingi, papa, tabingi. Uyo. Yun, tangos ng ilong, oh. Ang uso. Nak, yung uso ang nag-ano ka, hindi yung ilong, nak. Hi. Hi. Kaya kay, hi. Ang pogi. Ang pogi naman. Kanya ako.